for coming. Thank you for your support, guys. Just drop your link here. Then after my live, I will go to your house too. Happy sa coming. Fear your world, guys. Welcome to my channel. Good morning, Lords. Zion D. Adam, thank you. Thank you for coming. Good morning, happy Sunday to you. Yan. Nakaharap lang yan, Lords, sa halaman. Habang busy sa gawain. Good morning, good morning. Yan, thank you sa tamsak, thank you sa pagpunta. Thank you sa pagdaan. Ang Lords Zion D. Adam. Family day ngayon, Lords. Naka-live din ako sa YT ko, sa YouTube channel ko. Pinagsabay ko na. Sis Marvelin Solancho Suma, it is watching right now. Thank you for coming, Sis Marvelin. Yan, naka-live din ako, Sis Marvelin, sa YT ko. Pinagsabay ko na ngayon. Silent live din. Nakahiram ako ng isang cellphone. Habang may nahiraman na cellphone. Thank you for coming, guys. Zion D. Adam and Sis Marvelin. Happy Sunday sa inyo, guys. Good morning yan. Magpapaaraw lang ako. May lumabas na yung si Aring Araw. Magbibilad ng konti. Habang naka-live, naka-silent live. Silent live talaga. Yan. Nilagay ko lang dito sa harap ng halaman ko. Sa mini garden ko. Good morning. Yan, bagong gising. Kumusta si Marvelin Sumait? Active ka pa ba sa YouTube channel mo, si Marvelin? Salamat sa pagpunta, guys. Salamat sa pagdaan nyo. Yan, yung mini garden. Naka-silent live din ako si Marvelin sa YT ko, sa YouTube channel. Para baka gusto nyo makipagdikitan sa nandyan po.
guys yung mini garden ko. Yan yung mga halaman ko. Yan guys. Hindi ko na naayos kasi lagi masakit yung dibdib ko dahil sa sakit ko guys. Yung mga dating halaman ko to, hindi ko na naalagaan masyado. Pero okay pa din kahit pa paano. Then, ito yung peace lily guys. Peace lily. Hello sis. Yan sis, playing ako sa iyo yung kagabi mong yung makita. Live. Nilagay yung account ng mama ko, yun ang nilagay ko. Pasensya sa cellphone, sobrang magasgas na. Basta playing ako sa iyo sis Marvel, ay sis Maripas ngayon. Ni-replay ko yung live mo kagabi. Hindi ako nakapunta kasi sobrang hina talaga. Thank you sa pag-watch sis Maripas Pandarina. Happy Sunday sa iyo po. Iwan ko lang to cellphone dito sa garden ko ulit. Ito sis Marie, oh, playing ako sa iyo yung kagabi. Pasensya cellphone, puro na gas-gas.
classmate Crystal Castuera is watching right now. Thank you sa pagdaan. Kasi yung signal dito sis. Silent live lang to dapat. Kaya lang, pag may pupunta, sineshout out ko. Thank you sa pagtambay sis Maripas. Binalikan ko sis Mari yung live mo kagabi. Nilagay ay nandun yung account ng mama ko, yung pina-play ko. Habang yung account ko ay naka-play yun, naka-live. Thank you guys. May music guys, i-mute ko ata to. Kasi may music background. Sir William Fernandez is watching right now. Thank you for coming, Sir William. I-mute ko sana to kasi music background sa paligid. Baka masagip yung music dito. Good morning, Sir William Fernandez. Happy Sunday. Thank you sa pagpunta. Happy part for you. Mga nandyan. Thank you. Almusal na kayo tayo. Kay Lods. Ako nag-almusal na ngayon. Almusal din kayo sis. Mari. Thank you sa pagpunta. Morning po ako nagla-live, nag-silent live or kahit para sa NOB ko. Kasi medyo okay yung signal. Pag tanghali na, pahapon hanggang gabi, yan medyo mahina na yung signal na. Hello, this is GB Vlogs.
Salamat sila nandyan guys. Sis Bernadette, Sir William, Sis Marie, Sis Ken. Salamat po. Kayo-kayo na lang guys ang magkwentuhan dyan po. Thank you. Hindi ko nababasahin yung mga comment nyo. Guys, kay Lods, Sis Bernadette, Sis Marie. Thank you sa pagtambay. Araw-araw to. Walang umaga Sis Bernadette na hindi masakit ang dibdib ko. Mabigat. Kahit ngayon po, minom nga ako ng gamot ko para sa nerve, sa muscle, at pain reliever. Masakit kasi yung mga buto-buto ko. Isa sa mga sintomas ng RHD, yung rheumatoid arthritis na kasi siya eh. Kaya hindi ako makapagalaw-galaw masyado at sumasakit talaga yung dibdib ko. Mabigat siya. Sobrang bigat, sakit. Pinagapawisan ako ng malalamig niyan. Hinihingal na ako niyan.
Mari, pwede ka na po mag-out. Kasi off ko na to kasi maglilibot ako sa mga reels. Still playing yung sayo nung kagabi. Hindi ko na play. Yan, i-play ko na ngayon.
Okay na, so, okay na trabaho namin.
first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. Yan guys yung elevator corner. From first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. Yan guys yung elevator corner. From first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. Yan guys yung elevator corner. From first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. Yan guys yung elevator corner. From first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. Yan guys yung elevator corner. From first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. Yan guys yung elevator corner. From first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. Yan guys yung elevator corner. From first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. Yan guys yung elevator corner. From first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. Yan guys yung elevator corner. From first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. Yan guys yung elevator corner. From first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. Yan guys yung elevator corner. From first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. Yan guys yung elevator corner. From first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. Yan guys yung elevator corner. From first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. Yan guys yung elevator corner. From first floor to third floor. O, diba? So nice kapag ang bahay mo may elevator. O, Isha. May pinaklo rin yung batag. Alam mo sugar rin. Pinaklong batag.
Ano iba?